Andi kita sa Surigao Boat Club, Marina Cafe. Yun. So, akong kauban karon si Alex Halbo. Atong susihon kung unay siyaon sa sulod. Hayag siya. Simintohonon pa ni siya. Nalabas ko andi doon, pwede na ka mag-inom-inom. Walay hayas din eh. Ora magganahan ng hayas din eh, kay tubigan man. La si Cesar ya kinikobra din eh. Jay Cobra? Iya, Tambakan naman ini eh. Tambakan, di ba nga din maagi? Ganahan ng hayas sa ingon na forma kay tugnaw. Amo silang gusto. Oo. Oh, pwede na ba dadaimnan? Oo. Naanay banda nila sa Bandaritas. Oh, ya. Banda roon. Ay, ato, ayan, so sila kami din ko. Diba din niya at reunion. Sino ba siya nagbantay? Ha? Sino may nagbantay? Bantay. Pwede din. Ouch. Na. Ah, so pwede ka maligo? Oh, pwede ka mo suro dito. Okay, let's go. Too big. Surigao River.